Isa pong pinagpalang Sabado ng umaga, mga ka-thoughts at mga ka-quarantine. Ngayon pong Sabado ng umaga, ang ating magiging simpleng tanong ay, bakit ka natatakot? Uy, bakit ka natatakot? Kasi ang ating pong gospel, hinango kay San Marcos, Kabanata 4, mga talata 35 hanggang 41, ay patungkol doon sa episode na pinatigil ni Lord ang isang bagyo. Kasi yan ay nung nasa bangka sila, ay nagkaroon ng, sabi nga para sigurong subasko. No? Biglang bagsak ang ulan, tapos malakas ang hangin, at nagsasama na rin ng mga alon. Ay siyempre, natakot ang mga sakay ng bangka. Ay di, alam nyo na, sa sobrang takot, ay napasabi kay Lord ito, sabi niya, Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami? Wow, para agad kapahamakan, talagang kay Lord pa itinuro. Parang baliwala lang ba sa inyo? At hindi po ba minsan yun na rin ang nagiging tanong na nga natin pagka may mga nangyayaring hindi natin misay naunawaan, hindi natin ini-expect. Na pag may nangyari, parang sasabihin natin, Lord, ano ba? Bakit pinababayaan mo kami? Gusto mo ba talaga kami mapahamak? Pakinggan nyo, mabuti naman ang sagot ni Lord. Dahil si Lord ngayon natutulog ay ginising. Sabi, sumalubong ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising. Ay di, sumagot si Lord. Ito ang sagot ni Lord. Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin. Napagbalingay hangin, nasabi sa hangin ni Lord, tigil! At sinabi sa lawa, tumahimik ka! Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Tapos biglang sinabi ni Lord ito. Sinabi niya sa mga alagad, bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya? Uy, kapatid, balik na naman tayo. Bakit ka natatakot? Hindi po ba ang isang katotohanan, lalo ng ating pananampalataya, ay hindi lamang yung katotohanan hindi tayo matatakot, kundi higit doon ay malalampasan natin ang takot dahil kanino? Dahil sa ating paniniwala, pagtitiwala sa Diyos na kaya ang lahat. Very simple, ano po? Pero it's a matter of faith. Kasi minsan ang pakiramdam natin, wala. Remember kahapon, yung grace about blessings, graces, na minsan di mo mapansin isang butil, pero unti-unti na palang gumagawa ng kanyang sariling epekto dahil siya ay galing sa Diyos. Dahil hindi natin nakikita minsan tayo nagdududa. Anong kailangan? Tiwala. The same here. Mga pagsubok, mga pagkakataong tayo napapalagay sa alanganin. No? Hindi dapat natin sasabihin sa Diyos na, Lord, gusto mo ba kami mapahamak? Hindi. May bagyo? Hindi. Ang hinihingi sa atin, magtiwala. Na sa gitna ng kahit ano, dahil sa kakayanan ng Diyos, sa kapangyarihan ng Diyos, gagawin niya yung nararapat at yung magiging mabuti para sa atin. Ang tawag na doon, pagtitiwala. At pag nanampalataya at may tiwala, mga kapatid, hindi man mawala yung takot, malalampasan natin ito. Kaya muli, siguro, magandang tanong, bakit ka natatakot? Kasi baka mamaya, maliit ang pananampalataya. At kapag may pananampalataya naman, ang baka maging tanong sa'yo, bakit di ka naman natatakot? Kasi nagtitiwala. Galing ano ba? Sige po, punta na tayo sa ating mga pagbati sa aking inaanak na si Vince PJ Rayos, happy birthday. Sa aking kumaring nasa Canada, si Tisay Manalo, happy birthday din Tisay. Gayon kay Nessie Labrador, kay Belen Colleen Luna, kay Dr. Raymond Luwalhati ng De La Salle University, kay Arnold Mina, kay Eduardo Pelendiana, sa aking pinsang si Sasa Valle Castillo, gayon na rin kay Carol Castro, kay Marl Pantoja, kay Gina Martinez, kay Jan Vivian Lastra, kay Glenn Marie Zulueta, kay Maricar Monterrey, kay Von Vincent Mangkoy, at kay Maite Makimot. Happy birthday sa inyong lahat. At special greetings at prayers para sa wedding anniversary ng aking kumpare at kumaring si Marlon and Charis Cabangon na nasa Canada din. Siyempre, kasama ang mga anak na inaanak ko, si Ernest, at yung isa na may kay Payus, at shout out din naman po kay Tita Norma Castillo. At siyempre, ito mahalaga po, sandaling katahimikan po tayong lahat. Ipanalangin natin si Katkat, ang ating pong staff, dahil siya po ay tulo ang uhog.
ay nagkasakit po si Katkat. Wow, nagdrama pa yan. No? Nagkasakit po, ipanalangin natin ang kanyang get well soon, kuting. Meow. Yan, okay? Panalangin niyo po ha, at sana ay magbait din, okay? So, siyempre, hindi natin dapat makalimutan. Always be cyber missionaries. Evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day. Gayon na rin ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. At, siyempre, lalo na't pag ikaw ay ramdam mo na nariyan si Lord sa buhay mo. E ano pa? Eh di always be blessed and be a blessing. Ingat po kayong lahat.